Paano nga ba gawing unlimited ang passive ni Martis? Sa Mobile Legends Guide na to, pag-uusapan natin lahat ng skills niya at kung paano natin maximize yon. Kasama na rin dito lahat ng tama at maling desisyon na ginawa ko. Okay, let's go! Double kill! Are you serious? Mega kill! Sa laro na to, ito yung emblem at item build na gamit ko. Mamaya pag-uusapan natin kung bakit ito yung bagay sa kanya. Pagdating naman sa skills ni Martis, ang passive niya, tuwing gumagamit tayo ng skills, nagkakaroon tayo ng stack. Bawat stack, mas bumibilis yung attack speed ni Martis ng 30%. Umaabot yan hanggang 4 na stacks, kaya mabibigyan tayo ng additional 120% attack speed. At para hindi mawala yung stack na yon, kailangan gumamit tayo ng gumamit ng skill. Mamaya makikita nyo kung paano i-maximize yung passive niya. At dahil nga mas bumibilis yung attack speed natin tuwing gumagamit ng skills, kaya ibig sabihin pwede tayong mag-clear agad ng lane para makuha yung jungle creeps nila o kaya naman yung crab. Pagdating naman sa first skill ni Martis, lahat ng tatamaan nun iipitin niya sa gitna. Meron din yung kasamang slow, pero isa pang advantage nun, pwede mong ilipat yung location ng kalaban. At maliban doon, pwede mo rin yung isama sa flicker. Pagdating naman sa second skill ni Martis, 2 beses mong pwedeng pindutin yon. Sa unang gamit, magi-slash siya ng 3 beses. Maliban doon, kung mapapansin nyo, 3 stack din ng passive na dagdag. At kapag ginamit nyo ulit yung second skill, magi-slash pa siya ng isa pa. Sunod na advantage ng second skill niya, yung unang 3 slash, pwede mong mausog yung kalaban. At yung pang-4 na slash, pwede mong gamitin para manakap sila. Pwede mo rin yun isama sa flicker para mapabalik yung kalaban. Pero ang pinaka-importanting bagay sa second skill niya, tuwing ginagamit niyo yon, hindi kayo tatabla ng crowd control skills tapos mababawasan yung damage galing sa kalaban. Kaya napaka-importante ng skill na to para tumagal tayo sa teamfight. Pagdating naman sa ultimate ni Martis, magdidil siya ng malaking physical damage sa isang kalaban. Pero kapag kalahati na lang yung buhay ng kalaban, imbis na physical damage, magiging true damage yung ultimate niya. Kapag true damage, ibig sabihin hindi gagana kahit anong defensive item ng kalaban. At kapag napatay niyo yung kalaban gamit yung ultimate, bibilis yung movement speed, tapos pwede niyo ulit gamitin yung ultimate. Kaya kung puro low HP na yung kalaban, mas madali niyo silang mapapatay lahat. Killing spree! Double kill! Triple kill! Pagdating naman sa laro na to, dahil nga meron tayong anti-crowd control na second skill, ibig sabihin hindi tayo basta-basta mahuhuli ng Gwyn. Kailangan lang natin pindutin agad yung second skill once na tumalon siya. Maliban doon, kailangan nyo tandaan, malakas si Martis sa early game dahil sa passive niya. Kaya kung mapapatama nyo yung second skill nyo at makakapag-basic attack kayo sa kalaban, ganito yung mangyayari. First blood! Enemy has been slain! You have slain an enemy! Para naman magawa natin yung unlimited passive, kailangan hindi nyo basta-basta ginagamit yung pang-4 na slash ng second skill. Makikita nyo dito, pag hindi natin ginamit yung pang-4 na slash, malapit na mag-cooldown agad yung second skill. At kapag meron tayong cooldown reduction item, makikita nyo mamaya laging cooldown yung second skill natin. Gagamitin lang natin yung 4 na slash kapag nakadikit tayo sa kalaban or kailangan nating makalapit sa kalaban. Pagdating sa laro na to, dahil nga nasa XP lane tayo, ibig sabihin malapit sa atin yung turtle. Ang priority ko lang dito is kunin yung jungle creeps ng kalaban at i-pressure yung lane. Kapag mas mabilis tayo nakapag-clear ng lane kaysa sa katapat natin, mas mabilis tayo makaka-backup sa turtle. Has been slain! Ally has
Dahil napatay natin sila, dapat kumuha tayo ng objective. Para mas madali natin makuha yung objective, kailangan meron tayong 4 na stock. At para tuloy-tuloy lang yung stock na yon, huwag na huwag nyo hahayaan mag-reset. Hintayin nyo lang na bago mawala, tsaka kayo gumamit ng skill. Sunod na kailangan nyo tandaan pagdating kay Martis, napaka-importante ng second skill niya para tumagal tayo sa teamfight. Kaya kung wala tayong second skill, hindi kayo dapat sumasabak sa teamfight. Yun yung isa pang dahilan kung bakit napaka-importante na hindi nyo basta-basta ginagamit yung 4th slash ng second skill. Para kung sakaling may biglang huhuli sa inyo, mas madali nyo magagamit yung second skill. Pagtapos natin mabasag yung tower, ang priority natin dito is pressure lagi yung lane. Maganda yon para makuha rin natin yung mga jungle creeps nila at matulungan natin yung ibang lane na bumasag. May kita nyo dito dahil magkakaroon ng teamfight malapit sa bottom lane, kaya makakakuha tayo ng isa pang objective. With invincibility comes solitude. Killing spree! An ally has been slain. An enemy has been slain. Double kill. Feel my wrath! You destroyed a turret. At dahil wala ng objective sa mid lane, kaya hindi na ako dapat tumulong pa doon. Kailangan ko lang bumalik sa lane ko para ma-pressure ulit natin yon at makakuha tayo ng sunod na turtle. Pagdating naman sa item build, kaya ito yung tingin kong bagay sa kanya. Una, yung Bloodlust Axe para sa spell bump at cooldown reduction para kahit papano meron tayong sustain. Hunter Strike para na rin sa cooldown reduction at movement speed dahil nga medyo maiksi yung ultimate ni Martis kaya importante yung movement speed. Hindi natin gaano kailangan ng defense dahil nga yung second skill ni Martis nagbibigay na rin ng kunat sa kanya. Pero gaya nga na sinabi ko kanina, kapag wala siyang second skill, hindi kayo basta-basta tatagal sa teamfight. Kaya tingin ko bagay pa rin sa kanya yung brute force para sa additional defense at movement speed. At yung dalawang huling item, pwede nyong palitan depende sa sitwasyon. Pagdating naman sa laro na to, priority pa rin natin na i-pressure lagi yung lane tapos kumuha ng objective. Dahil nape-pressure ko yung top lane at nakukuha ko yung mga jungle creeps nila, ibig sabihin na babawasan yung farm ng jungler. Maliban doon, dahil ako rin yung nagro-rotate sa mid lane para mag-clear, hindi na kailangan bumalik na mga kakampi ko sa mid lane para i-clear pa yon. Kaya makikita nyo, mas madali sa kanilang kumuha ng objective sa kabilang side. Your team destroyed a turret. Mega kill. Mega kill. Feel my wrath! You destroyed a turret. Feel my wrath! The worst thing in the world. I'll show you what fighting. An ally has slain the turtle. These blades are my teeth. And I'm all might and no Your bark. team destroyed a turret.
fighting. Isa pang tip para lumakas tayo sa paglalaro ng Mobile Legends, kapag nakita nyong tinitipihan kayo ng kalaban, kailangan tipihan nyo rin. Huwag nyo nga hayaang sila lang yung nagtitipi. Gather and ambush. Tear them to shreds. BTR program to win. Oh, not ready. With invincibility. Ally has slain the turtle. BTR program to win. And I'm all fight and no. Destroy the turret. Push first. Ult is not ready. With invincibility comes solitude. Legendary. Double kill. Monster kill. Double kill. These blades are my teeth. Legendary. Wipe her out. Sana may natutunan ka sa guide na to, at kung meron kang guide na gusto ipagawa, i-comment mo lang sa baba sa subukan gumawa ng guide tungkol doon. Kaya kung hindi ka pa nakasubscribe, hit mo na yung subscribe pati yung notification bell. Basta lagi mo lang tatandaan, kung gusto mo mag-improve, just master the basics. I'm out.